Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibod ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di ba nga sumangbay di programa? Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag nga bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras, kada kay aming nga sangapada, kada kapkablawon tayo itinembag bigat, nembag nga malem, nembag nga rabi, aniyaman nga oras, kay na aldaw, ti paset tilubo nga yan ita. Happy watching and please share this program. Share. Kat padanan nyo, di pagkasaritaan ni Jimmy, nga napauluan iti agek ken tungpa. Anya nga ito pa kinaigan ti biyag ni Jimmy dato'y agek ken tungpa. Ape nga agek sa tungpa. Uno adda nga ta binisito na pagkatapos dadya nang dadya inagkan na ket tinungpa na. Iso nga agek ken tungpa. Padanan nyo papagkayam. Sige. Hindi nga roden, rugyan, papagayam, ti pagkasaritaan ni pagayam, ti nga Jimmy nga napauluan. Agek, ken, tungpa. Anang nga rat, papasamak ka rito, Nakudain nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Kasta unay manen Manong Nemi tiragsak mi nga gay ayam kini Jenny ididayta nga bigat. Bigat ti Sabado Manong Nemi awan ti klase mi, awan ti klase da Jenny, awan ti klase mi. Nagahadado kami nga agaayam Manong Nemi ti panaka-playground iti bahay ampunan, uno orphanage. Si Marong Karmanan Manong Nemi ni Tita Emma nga kaduana ni Jenny nga anak na. Nga may sala nga tawen tigidjat mi inaunaak iti may sa nga tawen Manong. Ididamong umay ni Tita Emma dito'y bahay ampunan Manong Nemi akas voluntaryo nga tumultulong kada kami nga adda dito'y bahay ampunan. Uwain. Agdadag pala iti elementarya. Umumayin ni Suna. Kadita, Manong Nemi kat third year high school ako. Isumot iti panangikuyog nan kini Jenny nga second year high school. May sangarod nga 20 ba mi. Dagos Manong Nemi nga naasideg tirik na kini Jenny. Dagos mo't nga naasideg tirik na kanya.
Napintas ni Jenny manong nemi, nabihag dagiti matana, narumpi dagiti bibig na, at tapay singin nakalid na. Magusto launa iti ayek-ek na. Gwapo akmet, tagwapo ka, Jimmy, kuna na kanya. Da kami iti kasisingadan nga gayayam aking kinamatan na pasaray bilawan na di nat makamatan. Makamatan ka lang, bisituin ka. Kunak mo ta. Ngayon magamakak mo't manong nemi. Mga ano, anya iti mapasamak na mabisito gisuna. Iti makamatak manong nemi. Saan ko nga binisito? Ni, kung nga bisito, nak na makamata nak. Abay nga tinakiseng. Kinunahan naman nung agreklamo. Ngayon gabot, saan ko nga kinis manong nemi. Isukid din tinangkis kanyak iti pingping ko. Kuna na nakigtutak sa timaray. Nakigtutak manong nemi iti panangkis na kanyak. Ngayon adadaman ang tikigtut ko idus dumarup ni tita Emma manong nemi nga nakaimatang ti panangkis kanyak ni Jenny ket kunan how dare you pak ha tita manong nemi inagkanak ni Jenny sa nagtaray kalpasan na apagkimat adaytan ni tita Emma nga kunana how dare you pak nanalpaak titong pana itirupak. Tita, don't need to explain. Ay, sorry tita. Ag-explain na kuma, ituloy ko matag-sorry, manong name naman pa awam mo turumbing nga pagsuriyak, kapag sambot ng sakti ng kiss. Kaya ni Jenny anak na, doon ikat isurat ng kiss kanya. Ilaw-law ako kumati amin manong naming yung saan na kun ngayong pangag pinanawan na kun. Inaiban na ni Jenny kalbasan na kit nagawid dan. Kaslaglag kakabsot manong naming nagtugaw. Iti Benz, iti asidag manong naming iti nang tungpahan kaniyak, nang bisituan kaniyak ni Jenny nga nang tungpahan kaniyak kanitita Emma nga inana. Nga maburburtiyanak. No ape nga naramid kanyak tikas jay ni Jenny ken ape nga naramid met kanyak tikas jay ni tita Emma. Ada ka di basol ko. Sa ka di ka basol. Rumbeng ka di nga siyak ti matungpa. Inap-aprusak pala ang manong nemi tipingping nga inagkan ni Jenny. Ken ti bangin na pingping ko nga nagdison met titumpa ni tita Emma. Ket saan ko masungbatan di kita sa lutsud ko. Apay kasi dyan tinapasamak. Apay. Ika po kadi, tamay sakla nga ulila. Gapo kadi, ta dito'y bahay ampunan nga nadaanak iti puot kadnaken. Gapo kadi, taking ka kalagitoy nga third year high school akod kadadaak palang dito'y bahay ampunan. Ti panang ipagrup nga ta ni tita Emma ket anda pa nagahit ko kini Jenny ket sa anak amay kari kan kuhanay so nga gapo na nga tinong panak. Tamas akla nga ululila. Nga taga-bahay ampunan. Ininto ta isuda ket agbulboluntaryo ni tita Emma mangmangted ti donasyon tumultulong financially ken kinapudno na ni tita Emma nakasinsingin tiriknak takadagupan mi nga daditoy siyak lain ti kaslakang kanayon na nga awawagan no kasta nga sumangpet kabisado nang imbaga tinagan ko Jimmy adumit kam amuna nga nagan ngem no apay nga siyak tayaban na no kasta nga sumangpet Jimmy, tita, tulungan ako nga mangbagkat ka dagitoy, ha? Dagitoy papa ni di kusina, ipamusadyay para kitchen dagitoy. Kaya dagitoy para kada kayo, kada gitipada mo abing, dagitoy masapsapol yung agbasa, kaya amin-aminin. Tulungan na ka mangbagkat ka dagitoy, Jimmy. Sige, tita, tulungan ka.
Ngem jakmat ngarot masaludsud, tita, abi basta umay ka, sakla ta tayo bam. Tita, kasla siyak lang ti amam mo. Tita, kasla siyak lang ti kasingad mo. Tita, edandan puot ko manong name adakon dito makon ko na nga bayampunan. Siyempre, nagsaludsudak kadagiti padak ng ubing. No, sinuak, apay nga wagan nak ti Jimmy, ket dagiti matpadak ng ubing, amok mat tinaganda. Siyempre, manong name dagiti mamadre nga mga asikaso kada kami, ken mga iba't maton, iti bayampunan, isudat kang runan nga nagsaludsudak. No siya sinuak, Jimmy, sister, salsaludsudan man ng kanyak. No, kasano nga dakat to eh. Sino dagiti parents mo? Kasta nga peso, sister. Karabingan mi nga mga baga noan niya ti pakasalitaan itong galmay sa kada kayo. No pay, adda dagiti adad toy nga padam nga ubing, nga dumakkel, nga amuda, no sa dilot naggapuan na. Dagitoy, amudat naggapuan na, kahit nang sawan, addan nakam na, iti sumrektan ditoy. Adda dagitoy na uli lang nga demang, kadawanin ti mga sikaso kadakwada, kadawanin sa bali nga pagpilyan, dagiti kabagyan, dano di, umayon mangipan ditoy bayampunan. Adamat dagitoy, maladaga, nga impanda ditoy, nga saan nga amo dayta nga ululila no asino ken kasano nga naitao. Itibiyang ko, sister, tsaka mo no apay handak ditoy. Adan nakem ko, adda akon ditoy. Kasano nga nakadano nak ditoy? Jimmy, naikarton ka? Ha? Nasarakan da kay tilabestigate, tiba ayapunan? Naisurat tinagan mo nga Jimmy, naiborda, itibadom. Ken, itayan di kitirawatem, ada na ipan nga 2,000 pesos. Stagayam, sister. Eh, nga sawan, di mi amo no si sino, tinagan na ken ka. Masapulak to nga taida, sister. Tasapulam to ida. Saan ka di nga rubeng unay nita? Ken, api nga damat lata di kita adda mga halakad akwada. Di kita agampon. No, adda mayat dito, ngumay dito, may daga agampon, nagkita tamang mga ampunan da, iso, di kita maisina dito eh. Ngam amin kayo, dumdeng to ti panawen nga, panawan nyo. Rumor ka dito ba ay apunan. Mayat kay manuno saan. Ngem dayat paglintigan. Awan ti bumakit, ken awan lumakay. Ditoy. Basta lagi ti makaradwar kayo ti high school, dayat ti panawen. Tapno palubusan na kayong rumor. Kabawan mangsapol ti gasat yu ti rawar ti bayang punan. Kahit nang asawen, sister, ito na makagraduara kong ti high school, pumanawak to nito'y? Amom, Jimmy, may saka karigiti kagasatan. Nga da nito'y. Tami, sister. Ami matkadi, kaadwa na matkadi kada kayo kat at bukod yung sponsor. Sponsor? Kas kumalaki ni Karen, amom ni Karen, may saka karigiti ayam mo. One sister. Ada mga sponsor kang kuha ng Amerikano. Ni Mr. White. Binulan nga mang Ted. Para iti arawaten na. Para iti kasapulan ng agbasa. Kanda numapay. Iso na saan kami unang marigatan. Dagiti awan sponsor na. Ti pangalaan mi para kadakwada. Dagiti ay mang iti donasyon. Kas kumakin iti tayo nga Emma. No umay, tanda ni linawas ng umay, di ba? Adulat tatiyag na dito eh.
para iti kusina, para kada kayo, ket para ati amin. Di ket nasa wen sister, sponsoran na kami amin. In general. AMC ka, ada mga sponsor ken ka. Nga mang bagdad ka dagiti amin na kasapulan. Nagro na birthday ka. Mangisibro ka, mangisibro. No pa naglulukat ti klase. Sika iti kompleto nga kadaramatem. Gaputag, agapo ay mismo nito nga sponsor ken ka. Asino? Anda dagiti sponsor nga dida kayat nga payam amot pagpagida. Iso nga, manipod dida mo munting surat. Di ba? Agsusurat kan. Gagamyaman kan iti sa mo pa nga mamong sponsor mo. Idi di mo pa yung surat kasunod araramidin nga panagyaman. Nga tunggal ibagami kada kayo nga dan naging sponsor yun, ang tedan, agsurat kayo, mangipagsa, panagyaman nyo kada kuwada, kastamat ang teramidan, di ba? When sister, di sang upila amo tagsurat, amo kong nag-drawing nga nakiti heart, nag-drawing nga ti sinan heart, unang sinan puso, meaning, iba't pating mo dyan mga sponsor ken ka. Kaya di amo matentag sunat, tunggal linawas ket, di ba? Kung tunggal kang ganayon nga mangmangted, agsusurot ka maten. Samo nga maliplipatan, ha? Talagang saan ko malipatan, sister? At siyempre, tumultulong. Rumbang umanangmat nga nakagyaman kang kuana. Basta matisusuryo ka na kami. Iti panagtalak mi kinapo Diyos. Iti panagbuteng mi, meaning saan ka mag-araramit ti kinadakas. Digiti sasaon niya po Diyos. Digiti nasantuhan. Ang panagbalin mi na singpet. Kanasyat iti padami nga tao. Jimmy, kadagupan nyo, sikat imay sa kadikiti, maobserbaran mi nga na singpet. Saan ka kasakiti na duma, lagwalwalada, kaputa ulilada nga demang, agwalwalada, kaputa apeng dito ti ayanda, bayampunan, agwalwalada, no apeng pinanawan ida, rin naganak, sat ka po nga dada dito'y. Agyaman ka. Kada di mga sponsor ka, talaga kompleto itad na. Kan kang ruranti amin, ni Apo Diyos ti pong benga pagyamanan. Manong nemi pudno dayta ko na idi kaniyak, tinasidag kanyak na sister wano may sagari kiti madre ng mga asikaso kada kami. Ada mga sponsor kada kami, ada akin sponsor kanyak, may isuna kada kiti sanang mga bagbagan siya sino. Ketunggal, linawas, amang ted, agsurat akman, kaspaset tinak panagyaman, ited ko kini sister, diyakamon, no, pangipawitan na, pangitadan na, itad na nga taan, kada dyan mga sponsor kanyak, amamuna siguro, dita kayat ngayam amu kanyak. Dumding siguro nga maamuhak no siya sino. Nakunak tinakam ko. Aging ka nagradwara kiti elementarya, may sakmet kada kiti nakaawat, kada kiti awards, manonimi, kat data, naragsakak no ka mangipadamag, kada kiti picture, iligpit ko kada surat, manonimi, agas panagyaman ko, kada ipakita, ipanakkel, kada di sponsor ko, nga adamad labunga titultulong na kanya, kaputan singpetak, nalaingak, na akademya, nalaingak iti eskwela. At least manonimi, orisaan ko, mamuisuna. May peksakmet babayan ti surat, kaya nagigadawan nga nakipatulod kang kuha na itinalaos nga nakpanagyaman, iti suporta na kanya. First year, second year, third year high school. Karita nga kaadak ti third year high school, isot panagab-amu mi ni Jenny, ta isot ti panangitugot ni Tita Emma, ikang kuha na nga anak na kanumano. Ngawan sa baling kasasayaatan nga voluntaryo nga muumay tumultulong kada kami dito ino saan nga ni Tita Emma. Nga naisangad matrik na kang kuana. Gabotakas ko nakitayan kas lasisyak lang di ama muna. Jimmy,
Jimmy, basta da. Jimmy, Jimmy dito, Jimmy dita. Nagreklamo. Tita, o dumati sa baling ayabang mamang tulog ka. Ang mapi nga siya, kunak kumang saan kun inaramid. Siguro manong name kabuta, insingad na tibagi na kaniyak, akas matiki na singad tibagi kang kuhan. Nga dito tiga po na no ape nga, nagbalingan na si Ditrik na kang kuhan na, impaanak ko tibagi. Gabuta impaina na matibagi na kaniya. Ngayon ti makasda awak manong name. Iti na iti kang kanayonan nga panagay ayam mi kani Jenny basta umay kadua ni tita ay maisuna no kasi nga bakasyon nasingay din tunggal may sa kada kami nga madlaw kung anta panagcrush ni Jenny kaniya katsyak gagangay te kunada nga puppy love siguro ngagdoyo sakmet kang kuha na kadag na biyag nga matana kadag iti na isem kaada ti kalid na diya kunak kang kuha na numagamatan ka, makamakam ka, bisituan ka. Ngam kaputa saan ko binisito, kalbasan nga nagamatak, ken nakamatak. Isumutin din ang bisito kanya. Kati pa kas daawak manong nemi. Tinungpanak ke din ni Tita Emma. Ako na how dare you! Mas na anong nemi? Pinaras ko man nga inapurusan ti inagkan ni Jenny nga paset ti pingping ko. Jenny, sa ako malin sublat manong nemi nga inaprusan ti pingping ko at tinungpa ni Tita Ama. Nakabasol akong kini Tita. Dinaktungat ang pagpagunyan. Manong nemi makabulan nga saan nga imay ni Tita Emma. Dati kit linawas nga umay. Apay nga ta, naku nakidi manong nemi. Nga medyo umay manen isuna manong nemi, sakmat manen ti pinagunyan na. Jimmy, Tita, Jimmy, kumusta ka? Gusto Tita, napas nagkakalat at panagbasak. Good. Tita, anta kuma, ag-explain ako kumakin. Dumawat ako iti dispensar ka po ti. Awan tinaskin nga, dawatam ti dispensar. Again, no need to explain. Okay? Bagkati mo dito tita, ingka ipanan ka dagiti naskin na papanan na. Paikipanan na, okay? Sige tita. Sunod-sudak kumama nung naming nga apay nga awan ni Jenny. Kat sa badumet. Kamanipod man idin man nung naming saan nga imimay. Siguro kat talaga nga gusto di atap ko. Di na kaya't ngagsinangad kami kani Jenny nga anak na. Di na kaya't manunay nga syaklaeng nga taga bahay ampunan. Na kamay kari kadakwada. Tada mo malinda. Sana kaya't ni Tita Emma manunay nga da kami tagkarelasyon kani Jenny. Amo na siguro kini Jenny nga na-inlove ka niya. Data matika po na nuapin nga saan ang imimay. Paritan na. No, anti maramid ko. No, pa na sakit. Gabot na mailiwag matin kini Jenny. Kahit kumanin nga makita, tinasamit nga isam na. Kahit kumanin nga makita, dagiti ng bihag nga ray-ray nga matana. Kahit kumanin nga mangeg, dagiti na sarangsang nga ayag-ek na. Kaya't kumanin manong nemi nga makaayayam. Kaya't kumanin nga bisituan na tipingping ko. Kaya't kumanin nga agkanak. Nagjakon kaya't nga tong payanak ni Tita Emma.
Nagtutuloy madlata manong nemi di panang suportar kanyak tejak pa amam mong sponsor ko. Aging gama nung nemi nga dimtengen ti panagraduar ko ti high school. Diyan mo, tayo mas kumanaragsakak. Tayo may shock manong nemi kadag iti adda iti top 5 noon pa sa nga siyak ti valedictorian. Yung siyak manong nemi ti first honorable mention. Yung sana ka naragsak. Ni Sister Agnes manong nemi nakita na. Jimmy, sister, agraduar kan. Apa yung ka naragsak? Kano ay saka may kadag iti adda iti top 5. Naragsak kag sister. Naragsak nga agluluwa. Mambaling naragsak ni Tears of Joy. No? Madlaw ko nga saan nga Tears of Joy nila. Ano kaliday mo? Diyak ko makayating. Pumanaw dito sister. Samet nga rin nga mabalingin. Data iti patakaran, data iti paglintigan. Nga once nga nakapag-graduar kan ti high school, rumor kan. Dikit kahit nasawan sister, nga awan tungan tinti maawat ko nga tulong ang kapo iti sponsor ko. Awanin na. Come on. Mabalin mo tuman ti sumarsarong ka dito eh. Kada kayo amin nga pumanaw dito ay libre kayo nga agsubli. Ngayon saan kayo talinay dito eh. Mabaling ka nga voluntaryo, nga may tumulong. Nung kahit ko dito iti agyan, kas empleyado nga awan sweldo na. Saan ka mabalin? Tado mo dito hindi kita datin nga voluntaryo. Daka mamamadre. Kano ang padi ak, sister? Hindi agbasa ka, ito kinapadi. Kinore masakan itong nga padi. Umay ka tulay dito, nung adamisa kasi dyan. Abi nga, hindi mo kahit panawan, di ba yan punan? Dito itilubong ko. Dito tinariingak. Dito itibiyag ko. Kasladya kahit ti mapanitiruar, na mapan makigasang-gasat. Rubang na uni dito sa pulim tigasat mo. Yan tangin nalaing ka. Salang akademya. Saan ka tulagan ni barigkatan nga mangsapol iti pagtrabahuam? Kabayatan nga mabali mong tumitirapin ti agbasa ti kolehyo nang pagaringan kastaman ti tungpal na. Alam, saan ka nga agsansin na ay kasta? Just smile and face the truth. Aging ka manong naming nga dimtengen ti aldaw. Nga panagpakada kon, kanipapanaw kon, iti dayta nga lugar, ti bayan punan. Nirobot kon manong naming ti tinasken nga irobot ko. Iti paayabandak manong naming ti Madre Superior, ti mangibagbagi, iti bayan punan, mapanak ka ti pisina. Jimmy? Mother? Kaanon to nga ti panagkita tato manin. Kalbasan ka dito ng aldaw nga panagpakadam. Mabali mo siguro, mother nga linawas ng umaya. Okay lang. Kas voluntaryo nga may tumulong. Kas araramay dan di kita voluntaryo. O no tsak maharami dito linawas sister ay mother. Mabaling nga once a month. Okay. Okay lang ore mo once a year. Halagit nga never nga di kag sublid to eh. O nga sakbay manipatak. Awatim na ito eh. Ano? Ito na uding itad kang kahati sponsor mo. Ano ito?
Lukatam. Sobre manong naming ang medyo natagsin, nabungbang. Kwarta. Yeah. Kasmaning. Nakaseseta talaga at sponsor mo? Siyempre, pabalunan na kapay. Saan nakabasta baybayan, no adakan dirwar. No saan nakanto nang ikan pa Gabot indadanta. No, Jack Mariro, the amount data nga kwarta, mabalim mo nga pagbayan, iti pagkasaraan, no makastrik ka o no makasara ka tiya, bed space, kabayan rin nagsapsapol kanto iti pagtrabaho. Ken, mabalim mo met nga ramatin na kwarta, iti pa nagbasa mo iti kolehyo, iti managkunak at sango manay. Uli nga dahil takat usaran para ti panangisaganam ti amin. Pagbayad mo iti pagkasaraam, habang nagsapsapol ka ti trabaho, kaya tunad ang trabaho, agurnong ka, mabalim mo mati irapin ti agbasa. Dependen doon na kasano, ti panangaramat mo dito kwarta. Anyway, adan ni titam nga Emma, ang morurek ang kapaman nga agapuhan dito bisina. Adan samit, ibaga na ka. Sister, mother, ko. Agdapin mo rin nervyos ka. Naman ni sister ko, kanya ka siyak ti mother superior dito eh. Ngayon, ubing ka pa lang amin, so nga, kasla ka la sister. Sana pindas ka? Uy, luko ka. Nalaga mo nga pindas ka, mother. Nangaw ka na talaga, Jamie. Manong naimi, nangalaak lang ng pirit iti kwarta. Sa ko insubli ka ni mother. Apay, may sublim, mother. I-depositik dito ay ibatik. Nangalaak lang ti sumagmano. Anya tikit mo son. In case nga kasapulak to, tawan ti, hawanan ti kastusay. Mabadi siguro magsubliak to may mga ala. Tinaduma. Mother. Ngayon nung pagkarigan ta, adan tugas-gas ko kat saan mo nakasapulan, itad kong tulangan ng donasyon para ka nakasapulan nyo dito eh. Sigurado ka. Uwan, mother. Ang ko na, no kasapulak to, at talagang umayag to. Ngam saan kong kasapulan, adan tugas-gasat ko ni Tirwal, itad kong tulangan nga tulong ko. Kadagidik kasapulan di tulong dito bayan po na yun. Ay, nakagasgasat ka, nakasaysayad ka nga talaga, Jimmy, and good luck. Saan nakakumabaybay niya po, Diyos? Manong name idirumuara kong tibisina ni Mother Superior ada ng gurukure ni Tita Emma. Naginarakop kami tinairut, manong name. Jimmy. Tita. Ikan tumalipatan, Tita. Ore siyak. Sa bagay, urinodakan itirwar, adak betirwar. Mabalita matakinita di tirwar. Iso nga lang nito calling card ko. No, adanton, usarem nga, makikamunikate kan nga, di mo to liblipatan text, tumawag. Kaya nalaim na to eh. Recommendation letter. Para iti gayam ko nga daan iti kumpanya, tayong katog aplikar. Agtrabaho ka dita. Tita? Tita, kung nagayam pumanaw akong dito, ikaw talaga nga tulungan na. Nakasasiyat ka. Kada kaya aming agbulboluntaryo siya katakasasiyatan. Mayapon Diyos na kasasiyatan. No, the problema, tawagan na. Basta, no makastrikan to idireta kumpanya, aramitam ti amin, nga kinasayaan, ititrabaho, kinasigpat mo. Kaya ito problema, tawagan na. Kaya mabaling kamat nga tawagan, na paman nga maalak ng number mo. See you
Sige, tita. Good luck. Thank you, tita. At tita, kumusta ni Jenny? O hindi, tita? Okay, so na. Saan mo panunutin? Nung kas pagaligan na makipagkita kanto kanyak, tita. Mabaling ka din nga. Kadwak to ni Jenny? Agad na kayat nga kadwa ni Jenny? Sa bagay, tita. Sana nga may kari. Sa anak nga may kari ko nak manong name kasabay kagidan ti panangapros ko ti pingping ko nga nagdiswan iti agek ni Jenny. Sa ako inaprusan di bangir nga pingping ko nga nagdiswan iti ti agek. Ay tungpa di tita Emma. Diyak malipatan dedi nga napasamak manong. Pulos nga diyak malipatan. Umuna nga pananganggek ti maysa nga babae ti pingping ko. Umunamot nga panakatungpa kaniya. Agak kentong pa. Sana ka narigatan ngang sapul manon nemi ti nagkasara ka bed space. Kalpasan data manon nemi inaramat ko ti kwarta nga takan nga inalak itinted ti jak payabang mong sponsor ko. Sa kimatang karigit na skin nga arawatek. Katrinogyan manong nemi tinapan nag-aplikar iti may sa kumpanya nga kadukangrunan manong nemi digiti agar-aramid kadigiti interior decoration iti pagtaingan kada building kortina kanda dumapay furniture kanda dumapay cabinet. Kabat at rekomendasyon manon name ni Tita Emma. Awan tinaking problema. Nang rugi ang adagus manon name. Sa anak mat nga narigatan manon name dalisto akmet na makasursuro natudyo akmet saan mat atanggan ti ulok. Noan niya ti rumbeng paaramid na kanya aramidek. Napintas mo ti performance ko manon name. Nga po na no apeng alisto ak nga masenso. Nagurnong kat saan ko nga naalaala pa'y manong nemi ti imbatik nga kwarta iti bayampunan. So adan makatawan ko duatawin nagtatrabaho ak manong nemi napimbintasen tinagkasaraak saan nga bed space si marukarak iti bayampunan. Jimmy! Sister, mother, kumusta? Kastoy, mo siguro na lain di imbatim kada kami nga nayon di inted kang ano di sponsor mo. Saan tita? So ngomay ko ibaga kada kayo sa rin yun para ti panagkasapulan nyo dito donasyon ko mateng. Nasiat nung gasta ka nagyaman kami. Kahit kumusta kamet? Kumusta kamet ka ni tita nga Emma? Pasare, tinawag kami. Yung timi pa napadasan ti nakita man na ba yung tsako nakita? Magsta. Kahit, kumusta mo ti love life mo? Imposible akong ba tinubyam? Dito nga kinagwapom. Ado na kita matbadlaw ko, sister nga crush kanyak ng sanggo ida nga. Ikas kaso. Kapatid Aurorayem, ni Jenny, sister, nakita ka di pa ng bisito na kang ka. Ha? Ganyan nakiktutak mo itong payan na ni tita nga Emma. Ala sister, nakaganda nakasaksi ka din nga pasama ko, boy. Mani po din saan kumat ka na nakikita isuna. Meaning, saan nga kayat ni tita nga Emma? Nga da kay tagkatuloy ka ni Jenny. Ngayon isot pang panunutem? Isot malaklakip ko. No saan nga da kayo tinay hamong ipilit. Iso nakas pagkarigan ta, agrikab-rikab tapusong kat panawanan tapno, agayat kamat, malakit palubusam,
pabusoyan mo ni Jenny. No saan nga na ikari. Ngayon ka mo manong name. Taorin no, ang dalag iti madbadlaw ko. Agkras kanyak manong. Nangruna kini Shirley. Ni Shirley kat katrabahuak manong name no mapaisuna kat may sakadag iti sekretary. At dadig ko daway manong name nga. Hi, wala na kanyak. No kasta nga masabat ko. Hi. Saan ko muna pampansinin manong. Ni mamuk. Kadag iti rimat, ti matana, kada pa nagrukbab, kada pa nagkrasta kanya. Angem, diyak mo. No aping ang diyak ko na ikas kaso isuna. Kasla diyak ipalubos manong naming maluktan, tiri daw ti puso. Saan nga napuputan, manong nami, ti panawen nga naglabas. Pimadadun ti ornong ko. Edita, timawag ka niyak, manong nami ni Tita Emma. Hello, Jimmy. Tita. Kumusta? Gustoy? Ano ko mata, nagbasa? Nakaredwarak ko man, hindi ko mapalang na... hindi ko mapalang the other year nga nagredwarak. Kahit, apay nga di mo kumainrapin. Kasla, ano naman tinig ko trabaho, tita? Oo na. Gabot nakapagradwa rin ni Jenny. Kaya dapat makataon nga nagtrabaho. And then, iso nga tinawagan ka, gabot agkasarin ni Suna. Anak ako naman, tita? Ni Jenny nga anak ko. Agkasarin. Kas nagayam, tita. Sabi kasla ka lang, napradan. Saan mo, tita? Abay, nagsapan. Nasapan nga ron. Saan nga nakapagtapel iti boyfriend na. Samat nga rin nga bali nga saan nga kasar. Ti kayat di kang kuha na kahit makapagtrabaho pa ilang ore 2 to 3 to 4 years. Imaw pa makatawan nga nagtrabaho. Imbaganan nga masiko. So nga dahil kaya, masapol nga kalay sa dan ka natin, manugang ko. Umay kanto Yung gonam-gonam dati ni Jenny. Diyak sigurado, tita. Anya? Sa mga tandaran, di ba nagkasar ti gayem mo? Gayem ko ka din ni Jenny? Saan mo ka din ibilang nga gayem isuna? Tita, diyak to lamon no matandaran. Ngayon ni Jenny, amis mo titimawag kaniyak manong nemi. Jimmy? Sino ito? Jenny! Kapag yung taka lang at tumawag. Kasi kapag yung dinatawagan. Gusto nung tawagan ka? Di mo, Jack man ang mo ti cellphone number mo? Kitore siya ka, nung Jack kung dinawat ka ni mama. Saan kung nga mo ti cellphone number mo? Amumot nga ta komunikasyon mi. Diyan ka mo nga ta komunikasyon nyo. Abi nga tita, timawag ka. Imbaga ni mama, inimbitaran na ka, di ba nagkasar ko, imbaga mga sa mo sure apay mo. Isa ako na mismo timang ibaga kang ka, please. Umatandar ka to. Sabi nga di mo kahit tumatandar. Kapag masaktan ka, malagip mo di pa ng kiss ko keng ka, saan kong tumalos-polos manipatan na jay. Nakidam ka din o kasanong ang tinungpanak ni mamang mo? Tinungpanak ni mama? Imposible nga saan mo nakita. Ala, Jimmy, saan ko nga mo? Imposible. Jack, nakita nga perso. Di ba kinis ka pagkatapos di marayak? Sa anak mo tatin maltalyawan.
Aging nga, pinayapahin ako ni mama, gawit ang kunana. Di mo kadisinodsod no ape nga. Biglang ibaga nga gawit kaya. Saan? Yung ape nga sang kamatin nga, imay jibayang punan. Manipulidi. Ay, gabuto sana nga kayot pa ni mamang mo. Nagkita ta. Di ba? Sana ka may karikan ka, Jenny. Kaguram ni mama? Saan ko kaguram ni mamang mo? Kaguram na? Awad tirumbay nga pangguraakin ka. Di ka umay matindar? Sige, umaya. Di matangak, tinaragsak, aba nakikasar ni Jenny. Ni Jenny nga nangagikanyak ng tinungpanak ni mamang na. Basta gayong tinaramid ni mama, man salangatik man ni mama. Manong Nemi, pampanunutek no anit regalo. Pampanunutek no anya trumbeng ay suot ko. Adaki di manong Nemi di kanting. Nagmamesa ka nagmerienda. E dumasdag kanyak ni Shirley. Hi. Oy, Shirley. Abay mo gusto mong tagmamesa. Masintir ko hindi pa ilang. Kasi ka ngay, nagmamesa ka ba't na ko? Sugarod nga siya gang ka. Tapos na kahit nagmamesa. Tsaka ba't maharang kami ng maoreng o masidig ka kanya. Naunang timang panunutin. Okay na, nakasdagdag sinaay mo. Umatindarak ti kasara. Mga anak ka. Ay, mga anak ka. Kamataga, mga nakataong pa asawam. Kaya na problema, noon at regalo. Kanon at pagbadok. Kadepende Hanggabat nga abay, han? Kahit mo, siya ti mga ibagano at pagbadong, may bagay kayan ka. Gugwapo ka man noon. Nangaroon ano ay banak. Depende no ang nangal daw. Awan opisina. Uy, umayak Nagbeso? Tadi ka tagmay isang umatender ka tikas nga pasken. Mga ni bagadod no nga loli boy ka. Kinukuyog ta. Baga parang pagkarupenda nga. Sige kincheck ko na daw. Wow, agbagay da. Si Kawat Shirley. Katuin. Sige. Agkuyog ta nga rad. Basta tulungan ako ang pili no regalo kini Jenny. Kaya gusto natin no natabinta sa pagbadok. Pagbato ta. Tatlo mo ako nang bagay ta. Inistoryak manong name kini Shirley ti may panggap kini Jenny. Kastaon iti katawa na. Agek kentong pa. No kasta isot first love mo. Tsaka mo. Sumitlagayam. Nga niya. Awan? Sa nga bali. At danto nasawa na. May ibaw ing munton. Iti sa bali tariknam. Jimmy. Sabi ko tulungan ka. Tapos sa mga parparigatan tariknam. Mangnamnama kagayam ta saan rumbing nga para kayo ka. Naragsak kami nga rod ka ni Shirley ng matentar manong name day nga wedding party. Iti mismo nga manong name nga seremonya. Nakitak iti kinaragsak ni Jenny Cantia. Grow manong name. Bagay da niya. Wen, bagay da. Sanga da kayo ti bagay. Iso nga sanga da kayo tagasawa. Wen, talagang sanga da kami tinaikari. Gabot ti parang ipahalit ni Tita ay makingkuana. Gabot ada na ikari para kayong ka, Jimmy. Diba? Uran at araramidem na talagang sanga na ikari. Nga na mapasamak. Kanoray mo sa mo akayat. Isun no talagat ni ikari. Isot mapasamak. Kaskuma sikakin siya. Siguro nakabababando ka nagkitam kanyang Jimmy, No.
Kaya nakaragsaka. Tayo tatara, agasawan kan at tanto nasawa ni Jenny. Talaga nga. Talagaan niya. Surutak dumatenting. Sa bali nga direksyon ti pitik ti posa. Rugang kanton nga armen. Kunak man laing. Ditan manong name iti ng rugyan iti kinasingad min kini Shirley. Numampesan ko pa nga na bagati I love you kan kuha na manong naming yung kaslakam lang ag nobyon. Kabuta, ag date kami maten. Agang kawan ng naming iti may nga kundawin nga pa nag-date me. Nakiktutak laing nga iti ada kami iti unek ti kotsek at sakbay nga pagandarek ti kotsek manong naming di arakupen na nga agkan na dagiti lips ko. Shirley? Jimmy, diyak kami mauray, sumasya akong. Sorry Agek, inangkan na. Kit no tungpain ka. Tapno agek kentong pa. Sige, sige. Itayak tarupak tungpain na. Ngamape ko matungpain ka. Sa anak matakas ka ni tita Emma. No, dagad balsik, dagad yakik mo. Oh, Jimmy. Shirley, I love you. I love you more, Jimmy. Siragsakak bait nga nang ipadamag kani Tita Emma manunemi nga dan girlfriend ko. Oh, very good. Sumarunong kang tumitingin ni Jenny. Anak. Anak ang kanto ko man asar ko na kumang. Nga mamay, tita, madi? Tunanot ka saryo. Ako pa'y plano mi, tita. Saan yung kang natin napapayagan? Sige, tita, kami kang bayagan. Tapos pagkarikan ta, nakaridan to ni Shirley. Amin na nga bayagan. Bari nga, no, nakaridan na so na. Manong name malagib ko. Tilaingan na o di manong name na panakakita kang kuha na kini Tita Emma kaya di panagkasar ni Jenny. Nga nakikita kini kasalasaan ng iso. Nagapugahim ti sakit kano iso na. Manong nga bulan naman nga bulan sipod. Nagkasan ni Jenny. Nga inimutan nga bulan siya po dadan relasyon mi kini Shirley. Ita man nga tawagak. Yung kasalapan nga. Balabaliw nga tinawagak manong name. Nagring. Ring-ring. Inulit-ulit ko. Naging ka nga. Sinong batan na? Ngayong lalakit si mong bat. Hello. Ni Tita Emma, saan nakamasang mo? Sino ka sakot si mong bat? Check the asawa na. Ay, tito. Sino ito? Ni Jimmy, tito. Jimmy. Pasensya kan. Bamtayin to nung masang mo na ito tumawag. Ibagag to kay kuha na nga tawagan na ka. Oresahanin, tito. Ito lang kami nga nagsalita kami. At dahil malagip ko. Kumusta ko maisuna? Tadi din na uding pa nakakita kini tita kat idi kasar ni Jenny. Nga kagap sakit ko na so nga nadlaw ko nga kasla kimutong. Damagi ko making kuan no. Okay ni suna. Tito? Okay ni suna. Ako pa kadalagan. Sige nga tito ha. Pakibagayan tulangan. Muno balbaliwak tumawag kang kuan. Ngayon tsak matan nalaglagip ti timawag, di mo tawag kaniyak manong name. Kalpasan ti talo nga bulan, nagring ti cellphone ko.
Saan nga nakapunbo? Hello? Jimmy? Sino tayo? Dito hindi may kaduha pa ng tawag ko kin ka. Di mo ka din punbok ti number ko. Sinda ito ko na, jak malasin ni pusas mo eh. At asla ka lang nakaliligay. Ni Jenny. Jenny! Ano ka sa pusas mo? Sumulaga ako ng jak malasin sa kalmon pusas mo, apay. Jenny, apay. Nawawagan na ka ni mama. Nawawagan na ka ni mama? Abay, sana ka tinawagan. Nawawagan na. Diya mo. Inyawid mi ni Sunet Hospital. Nagsurrenderin ti doktor. Halya? Kahit mo saan? At nakano nga sakit ni Tita Emma? Minsan niyo ibang kanyak. Hindi ka sarko. Nadlaw mo, man. O nadlaw kung imibagana nga nagkapula yung sakit. Di amo agad nakarecover rin. Nagtultuloy na kasi yan ni mama. Nagasakit nga mabugaw. Di kasi kang kuha na. Jimmy. Isong siya kung din mamawag ka. Para di mga odi akong naway. Nga makapagsalita kayo kay ni mama. Gabatas pasalita da kamatin na tinagan mo nga Jimmy. Sa dinatayan na. Nito'y balay. Isurok kang kano sa dino. Tapos makaumay ka dito'y balay. Tadi ka ba't pa imay. Umay ka ko mga dagos, Jimmy. Manong na may dagos nga nagturungat. Nakadano na kinibalay na. Ti katulong manong na may tinang sabat kanyak, imbagak tinagan ko. Impatuldo na kanyak no sa dinot ayan ti kwarto ni Tita Emma. Manong na saan kun nga malasin nga iso. Tita. Tita. Ni Jimmy na ito'y. Jimmy. Tita. Abay na yun magbaga. Abay talag. Abay na yun nagdagos. Tapno ko na yun ako mga umay. Tapno umay ako magsasalita kayo ka. Nabi ko lang nga. Kasasalita ka tapos parang adamat may tad ko kayong kangaliw-liwa. Nga mawarin umisam ka man lang. Agin istoryata ko man lang. Nalagapan na ko man kita nagragsak tayo ito bayang punan. Tingin na sayat mo kada kami sa jay. Tingin na sayat mo. Jimmy, nagkamarag na dimdik ka. Sanggang sangit. Kasi kang kanahin ko yung magbaga ka na gitim. Membro ti pamilya. Nadyak kayat nga sangitan dak. Rumingo na nga maragsakan da, tapno agi na naakon. Dalabayagan nga limabanak. Dalabayagan nga lumablabanak. Ngayon nakasagana akong nga umawat. Ngunit ti mantigad ding tinamarsuha. Tapno agi na naakon. Adon tinaaramida. Adon tinatultulungan. Nanagsaka kon. Masaka na gini kang runanga tinultulungan, tita. Imbilang ka ngayon na. Gamudamok. Ganimbarik na met nga masaka ngayon na. Ili mo lang siguro na ita. Timot nung hinam. Ngam kayat ko. May bagaking ka ti amin. Sakbaga na lado ti amin. Loktam data na trower. Alam di kiti. Ada. Supot.
E nalabaga. Isutiruar mo. Kalpasan na iruar mo, di kita naglahon. Agtong pala ka kumakanya. Sige, tita. Nagtungpalak, lunukotak ti drawer, dinalabag ang supot in ruar ko. Sa kuli, linukatan, nangalak, nangarakam, manong nemi, tinagyan, imbukbuk ko pa kidin, kinakigtutak. Tita, dagiti drawing kan surat. Malasin ko, siya, surat ko dagito eh. Drawing ko dagito eh. Kadim, apin handa kada kayo da ito, tita. Kaya ba siya ti sponsor mo? Ano ya? Sika. Siya. Manibod di ka sa pula mo. Titulong. Manipod di adda ni tulong ko. Rinog akong din ang tulong ka. Tinagbaling sponsor mo. Tilinawas, binulan, gamagtid, kadagiti ka sa pulam. No birthday mo, no Christmas, kada dumapang special occasion. Saan nagliway nga mangtid kang ka? Saan man ko ang agliwang agsubalit, agsurat, inanalaw siya nagpanagyaman kang ka. Nakit-kita ka man takang kalahin kang umay, apisa mo yung bagang si Kamil lagayam. Apa yung hinaramid mo, apera ramidem. Nanya tirasun. Gabot ipat-patek ka. Ipat-patek ka, Jimmy. No besi ka kan siyak laeng timaka mo. Kan kang runahan na kinihapon Diyos. Nabiyalayang ibang sulnit ko karag nagkurangak ka nakabasulak kang karo nakabasulak man. Nakabasulak man ti. Tiyan niya, tita. E Jimmy, siyak tipod nung inam. Tita. Siyak tipod nung inam. Siyak na nangibati kang kain, bayang punan. Nga nangibati ti 2,000 pesos kan tinakitikit na imurda nga nagan mo Jimmy ti Badon. Pangawarin na kanak. Nagsikugak nga din na oras. Impas nga kaputa dyak kamailan nga biyagan ka ganik kantinaran niya nga masakbayan ta sa anak pa nga nakasagana. Ikapunta na kiti umno nga panawin nga nanginawa ng karga ng ipas nga ikang kaanak. Iso nga napanunod ko laing nangitan kang kadipayampunan. Tad sadya nga sigurado nga agbyag ka. Di magpintasan na. Nadanak. Itisyutor. Nagkusunada kanya kamay sa abak na. Inayat na, inayat ko. Inasawa na. Nagbali nga anak mi ni Jenny. Tapno na yung may papantiili ko kang ka. Kan masulninak ti pagkurkurangak ng balinak nga sekretong sponsor mo. Kan kang kanayon nakada. Kang kanayon nga sika di awagak. Gabuta kayat ko nga sika. Kang kanayon ti kaduang. Kan makasasalita. Jimmy, anak. Makawanan na. Mama. Ape talang ay pagayo. Ito lang ay pagayo. Ba't matay kayon, mama? Iba't patay ka, anak. Di mo tulangin ibagbaga. Tingin apod mo. No dahito ka talagang agtalin na nga sikreto.
Kapsat mo ni Jenny, nga na nagapuno no api nga pinaritan kayo. Idaagkan na ka, kat tinungpak. Nasangkon nga pagpakita pa ni Jenny kan ka. Inya dayok isunat at naawan to tidumtang nga problema. Iba't padang ka, Jimmy. Pwede nagsakak ko na yan. Dawat ko nga sabi ko, ma. Pindas to tibangunan na pamilya. Patay ka, Jimmy. Inarakop ko man yan itinairot, manong name ti inak. Ay sumadlagay mga sila yung tingin na sa diktirik na kang kuha na kandrik na nakaniyak. Rinok atak katilayangan ima na dakulap na tinabati nga pet-pet-petak. Ay nga manong name nga lumuklokay matan ti pet-pet na kaniyak. Ay Mama! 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 Manong neme siyak tinaudi nga nakaarakop. Kaya nakasarita ni mama sakbay nga nagsatan iti angis. Sak lagaya man ti orayan na manong neme. Ano kasano ti panagarumos ti luwa dagiti membro di pamilya na. Kastamat kanya. Kaya no salusod ni Jenny no apay. Tisungbat ko. Gabatin bilang kong ina, kabayatan nga daak, iti bayang punan. Tagastamat ti panang ipatig na kaniyak kas may sangana. Nga oray di ada ko ni tirwar, inaramid na pa lang ti amin na pamuspusan. Tapno may parik na nakin may paay na, ti panangasikaso ti ina ti anak. Agpapausag mat siguro, kanang ibilang nga pudno nga inak isuna. Kaya pangarod, tawan tinaringak nga ama kinin. Ipatpatag ko ni mamang mo, Jenny. Gapotay patagnak man. No kasano ti panangipatag na kayang ka, kan panangipatag mo kayang kuha na kastamat, tinarik na kapamatag na kanyak, kan panangipatag ko kayang kuha na. Dadati ka po na no apay no kasanot pa nagladingit mo, kastamat ti panagladingit ko itatawanan. Ni mama ay ni tita Emma. Naladingit man dading kapaset ti biyag ko manong name ngemte ko nada. Malpas ket malpas tila dingit. Saan nga teg nanayon dayta? Ket kung agreira akang kanayon nga mataginayon tiragsak talina ay ken pintas ti biyag. Nagalaysa kami kani Shirley manong name ket nadan kami met ti duwa nga bunga itayan ayat mi. Nadaan kami manong name di kabukbukudan nga balay. Ket sa mga maliwayan, ti mapan sumarungkar, iti bayang punan, nga mangtedmet ti donasyon. Ken sumarungkar, makisasarita, kadagiti ulila. Nadamat pa lang di makalasing kaniyak, naman pa'y sumagmanulaeng. Sa bali maten manong name ti Pangulo ti bayang punan, tadatay maten di Mother Superiora. Kasansan hindi nga sister, ti Sister Agnes manon name. Nga masansan hindi nga kasasalita, ahumat gaya man itsuna. Irimuarumat gaya man. Taintaray da ka no? Nagkikasar ka no? Nagikat nga madre. Kat pinadas na matin tinagbiag iti ruwaro. Masukan-sukat manong name hindi kita adda iti bayang punan. Nga na duma-duma ti pakasaritaan da. Kasi ti pakasarita akman. Imbati nak ti may nga ina, di pa nakasagana, idi ngagbalin nga ina kanyak. Ngam sinubyanan nak, idi adan mabalin na. Nga nagbalin nga nalibad nga sponsor ko. Kat kang kanayin nga umay, ngam pasingad na ti bagina kanyak. Tagayam, isu ti pudno nga inak. Isumit lagayam, idi agkanak, manong name ni Jenny, ket tinungpanak ni tita. Ta, agkapsat gam kayam iti ina.
Iriagda ma manong nemi naragsak kami iti pamilya. Kat kang kanayon ko nga daw-dahot ka ni Apo Diyos nga sapil ko ma, tawan ti dumdumte nga nakana problema iti biyag mi, iti asawak ka nagdituwa anak mi. Kat kang kanayon ko nga daw-dahot manong nemi. Ano adaman da kiti nagbali na kas kanyak idi, kat sapil ko ma, tagbalinda nga na siya ti masakbayan da, no pa isa nga napintas, iti panakairugi ti biyag da. At sabi ko mamet, manong name it at damat na ibati nga adal, liliwakan pagsarmingan di biyag, kadagiripada kanimngeg ka nagbuya, and more power to your program, manong, and God bless. Toy, agyaman nga paghaya mo, Jimmy. Thank you, Jimmy. Tingnan pa ng ipuray, di pagkasalitaam. Maraming salamat, Jimmy. Katsapay ko mata, agtultulo iti ragsakyo iti pamilyam ken iti itutulong mo kada iti agkasapulan iti tulong. Thank you. Babay na po, padaanan nyo ti KSK, kamatanang dak into na launa.